Magandang araw! Ang videong ibabahagi ko sa inyo ay isa sa mga natural na remedyo sa tuyo at walang tigil na ubo. At ito ay galing sa puno ng niyog. Sa Pilipinas, ang puno ng niyog ay tinaguriang puno ng buhay. Isa din ito sa mga punong kilala sa buong mundo na mayroong napakaraming benepisyo na binibigay sa buhay ng tao. Mula sa bunga nito na nakakatulong sa maayos na pagtunaw ng ating mga kinain, nagpapalambot ng buhok at balat. Meron din itong antibacterial, antiviral at anti-inflammatory properties. Maliban sa health benefit mula sa bunga, ang puno nito ay meron ding benepisyong pangkalusugan na maaaring ang iba sa inyo ay hindi familiar. Kaya naman, ibabahagi ko ito sa inyo. Ang balat ng puno ng niyog ay maaaring gawing tsaa bilang panlunas sa tuyo at walang tigil na ubo. Dahil epektibo ito at natural, mula noon at hanggang sa kasalukuyan ay tinatangkilik pa rin ito bilang paunang lunas. Lalong-lalo na sa mga lugar na malayo ang botika at ospital. Kumuha lamang ng bahagi ng balat ng puno ng niyog at hugasang mabuti. Lagyan ng sapat na tubig at pakuluan sa loob ng 2 hanggang 3 minuto. Uminom ng kalahating tasa ng tsaang nito bago kumain sa umaga at sa gabi. Ang nagawang tsaa ay maaaring gamitin sa loob ng 3 araw. Magdagdag lamang ng tubig at pakuluan muli sa loob ng 2 minuto. Ito po ay paunang lunas lamang. Maaari pa rin po kayong kumonsulta sa inyong doktor kung kinakailangan. Iyan lamang po sa ngayon. Salamat po sa panonood. Sana po ay may natutunan kayo. Stay safe and God bless. Bye!